kwentong ito ay ipinadala ni Otap. Nangyari ito taong 2010 sa probinsya ng Catbalogan. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Captain. Itago mo na lang po ako sa pangalang Otap. Paborito ko po kasing kainin yon kapag break time ko sa construction site. Lalo na kapag papartneran ng mainit na kape. Napakinggan ko po kasi yung kwento nyo tungkol po roon sa aswang sa Bicol. At gusto ko rin pong ikwento ang naging karanasan namin ng kaibigang kong si Buboy na may kaugnayan sa aswang. Nangyari po ito taong 2010 dito po sa Catbalogan. Kami po ni Buboy ay construction workers. Maganda po ang kita kasi hindi naman kami nababakante ng gawa Tapos napakabait din po ng amo namin. Galante rin sa pera. Nag-handle kasi ito ng karera ng mga kalapate. Opo, Captain. Karera po ng mga kalapate. Ang mga kontak niya po ay taga Manila. Ipapadala lang po rito sa Catbalogan yung mga kalapate. Tapos ay pagsasama-samahin namin iyon sa isang kulungan. Sabay-sabay namin iyong pakakawalan at kukuhanan ng litrato. Yung litratong makukuha naman ay isisend namin kay boss, na siya namang isisend niya sa contacts niya sa Manila. Ang unang kalapating makababalik sa Manila, syempre ay yun ang mananalo. Napakalaki ng pustahan sa karera, Captain. Umaabot ng 250,000. Sa dami ba naman ang kalapati Sa syudad din lang namin dito pinakakawalan ng mga kalapati, Captain. Para walang hassle. Saka para nakikita din ni boss kapag naiisipan niyang manood sa pagpapakawala namin. 1 hanggang 2 beses namin ginagawa iyon sa isang buwan. Tapos, kada gagawin namin iyon ay binibigyan kami ng tig 5,000 ni boss. Napakalaking halaga na noon para sa amin ni Buboy. Kaya naman loyal na loyal kaming dalawa kay boss Hindi tulad ng iba dyan na hindi loyal. Di makontento sa isa. Mabait si boss at patas. Kaya lang, isang beses ay may iniutos ito sa amin. May mga nangangarera daw kasi na nagbayad sa kanya para dayain ang pagpapakawala. Sabi ni boss ay dadayain daw namin ang pagpapakawala. Pero dapat daw ay hindi masyadong halatado. Yung 20 kalapati raw na nagbayad sa kanya ang siya lang naming pakakawalan sa syudad. Tapos yung mga natitira ay pakakawalan daw namin sa kasukalan. Para daw tumambay muna yung mga iyon sa mga puno bago umuwi sa Manila. Pumayag naman kami sa gustong mangyari ni boss. Boss namin yun Dinoble ba naman yung bayad sa amin Tig 10,000 ba naman. Masayang masaya kami noon ni Buboy habang tinutungo yung kasukalan. Tinungo pa namin yung medyo gitna na ng gubat. Bit ang kulungang naglalaman ng mahigit 400 kalapate. Kailangan lang siguraduhin naming madedelay yung pagbalik sa Manila ng mga kalapating iyon. Pero dapat ay makauuwi pa rin ang mga ito. Nang sa gayon ay hindi maghinala ang mga kaibigan ni boss sa Maynila na may nangyaring dayaan. Nang papakawalan na sana namin yung mga kalapati sa kulungan, ay biglang may sumulpot na 3 baboy ramo. Napakaitim ng mga kulay noon. Yung isa roon ay napakalaki. Kasing laki ito ng inahing baboy. Tapos yung 2 baboy ay mga biik pa. Sa isip-isip ko ay napakaswerte naman namin. May tig 10,000 na nga kami ni Buboy. Tapos maibebenta pa namin yung 2 biik na baboy ramo kapag nahuli namin. Hindi muna namin pinakawalan yung mga kalapate. Hindi rin muna kami gumagalaw ni Buboy.
Lumalapit kasi yung 3 baboy sa amin eh. Ang plano sana namin ni Buboy ay susunggaban yung mga biik ng baboy ramo kapag nakalapit na ito. Nang malapit na yung mga baboy ay nagulat kami ni Buboy. Kasi harap-harapan, parang initian kami ng malaking baboy. Tapos inatake kami at binunggo. Napakalakas ng baboy na yun. Si Buboy, nauna nang umatras at pumanik sa puno. Nang makatayo na rin ako ay agad ko ring inakyat yung puno kung saan umakyat si Buboy. Ang balak sana namin ay hihintayin naming umalis yung mga baboy. Saka kami bababa at ipagpapatuloy ang naudlot na pagpapakawala sa mga kalapate. Pero kitang-kita namin, hindi umalis yung mga baboy. Yung malaking baboy, binunggo ng binunggo yung kulungan ng mga kalapate. At ilang sandali pa, may sumulpot din na isang malaking aso. Lumapit din ito sa kulungan at pinagkakakagat yung screen on. Nasira ang kulungan at nilantakan ng mga baboy na iyon at ng aso yung mga kaawa-awang kalapate. Ang ipinagtataka talaga namin ay kung bakit hindi nag-aaway-away yung baboy at yung aso. Dapat ay nag-aaway na iyon dahil magkaibang hayop yun. Nagbulungan kami ni Buboy. Sabay kaming bababa ng puno. Tapos ay kukuha ng mga pamalo o kahit ng bato para itaboy ang mga hayop na yun. Subalit parang narinig ng inahing baboy ramo yung pinagbubulungan namin. Lumingon ito sa taas ng puno na kinaroroonan namin. Parang nakangisi na naman ito sa amin. Dahil doon ay tumalon pababa ng puno si Buboy. Napasunod na rin ako sa pagtalon. Sabay kaming tumakbo papalayo sa lugar na iyon. Nang lingunin namin ang kulungan ng mga kalapati ay wala na yung malaking baboy at aso roon. Yung 2 biik na lang ang natirang lumalantak sa mga kalapate. Kaya huminto kami at hindi na itinuloy ang pagtakbo. Nang babalikan na namin yung kulungan ay narinig namin ng mga pagaspas na parang gawa ng malalaking pakpak. Nang tumingala kami ay may 2 malaking ibon ang nagpapalipat-lipat sa mga puno. Napakalaki noon at itim na itim ang kulay. Hindi pwedeng uwak iyon dahil hindi naman lumalaki ng ganoon kalaki ang uwak. Yung isang malaking ibon ay pumapagaspas na naman ng pakpak tapos lumipad papalapit sa amin. Hindi na kami nagdalawang isip at tumakbo na naman kami ni Buboy. Iniwan na namin yung kulungan ng kalapate. Sa pagtakbo namin ay hindi na kami lumingon sa likuran. Pero patuloy pa rin naming naririnig yung mga pagaspas. Nawala lamang ang mga pagaspas nang malapit na kami sa kalye. Nakalabas kami ng gubat na iyon na puro galos ang binti at braso. Sinabi namin kay boss ang nangyari. Naniwala ito sa amin. Mabuti na lang at maunawain si boss. Hindi na rin ito pinabalikan sa amin yung naiwan naming kulungan. Siya na raw ang bahalang magpaliwanag sa mga kakilala niya sa Manila. Nakakalungkot lang dahil mula ng pangyayaring iyon ay hindi na humahawak ng karera si boss. Wala na rin kaming ekstrang kita. Pero para sa amin ay ayos lang yun. Ang importante ay buhay kami at ligtas. Captain, iyan po ang karanasan namin ng kaibigan kong si Buboy. Dahil po pala sa pangyayaring iyan ay nagkaroon kami ng trauma. Ang tagal din naming hindi nagpupunta o lumalapit man lang sa gubat na iyon. Ipinagkalat din po pala namin yung nangyaring iyan dito sa lugar namin noon. May mga naniwala at may mga pinagtawanan lang kami. Nawa ay magustuhan niyo po ang kwento namin at pagpalain pa po ang channel nyo. At sana ay dumami pa ang mga tulad kong tagapakinig na magsusubscribe sa inyo. Maraming salamat po, Captain Kokak.